Home church lang kami kasi wala nang pamasahe. Walang pang Uber. Nagluto na din kami ng ano. Saka ni? Bulinaw. Bulinaw. Ang baho, no? As in, malansa siya. We don't know why. Comment below kung paano magluto nito na walang amoy. Hindi pwede. Hindi pwede. Pero iba ang amoy niya. Sa UAE ug sa Pilipinas ug diri, no? Kulang pila nga nasa. Dili siya parat. Di siya maparat. It must be sought for by the shepherd, for it cannot find its way back. So it is so that has wandered. So it is the soul that has wandered away from God. Gusto mag-Starbucks It is as agad. helpless as Wala a man din naon. and ran and fell on his neck and kissed I don't know if makita nyo. us. Nag-snow na naman. Akala namin matapos na to. I'll record yourself. I'll record you and you'll record me. Kailangan mo lang siya i-scan dyan. Kung lalaba ka sa app, may app sila. Ito yung app CSC Pay Mobile. Meron sa App Store at meron sa Google Play. Yan yung dryer para pa yung Washing machine. Yes, And after, you dry. of course. So, tingnan natin yung loob. Tingnan natin kung malinis. May buhok pa rin ng, ano ito, buhok Ng aso. aso. Yan. So, mamaya na yan. Muna tayo sa baba. Malinis. Kinda. You have to wipe it. Linisin mo na ng wipes. Yeah. This side. Dito maglalagay. Sabon. Wala. Maglinis mo na ako sa wipes. Kita ba? Bleach. Careful. Ayan. Hindi kami masyadong maarte, pero hindi naman ito makaartihan. Please. Can you talk in my ano also? Ito yung app. Nasaglit. So this is the app. Up. Hindi mag-focus. Ayan. Open mo. Ang balance na 250. Ilang siya. Kung patay naman. 250 yung isang set ng laba. Ayan. 250 ang laba. 250 ang raya. So yan. Go na. Go. Sige. I-video ni mo. Pag-ulang. Makabidyo niya. Kaya iyan. I-report siya dali. Imuha po. Go. So, ilagay mo na. Wala kung mga panglakad na mga puti yan. Okay. Yung brief ko pa talaga yung nahulog sa dami-dami ng pwede mo. Meron namang ano dito basurahan. Mga ilang days pa tayo din nakalapa. So, mga 3 to 4 days. Saka kami lalaba. Ito mga 3 days pa lang. So, wala na akong pang bahay. Close. Lagyan natin ng sabon, no? Gadget ako. Sabon habang kabot. Ayan yung saboners. Sangka. Uy, nausik mga kaigsunan, nausik. Okay lang. Gamay naman. Then, Fabcon. Fabric conditioner, dami ka. Yes. Makabili kayo niyan sa Walmart. Mas mura doon. Pwede din sa Kroger kung gusto niyo mahal. Liquid, pwede ito. Or, parehas lang naman ang presyo. Matulog siya. Sintabos ang mahal. Close na. Yes. Alright. Ang app natin. Nagawa ng app. Yan. Yun ako, may ano to, QR code. Scan QR code. Yan.
Oop, hindi na focus. Ayun. Connecting to machine. Dapat may internet kayo nito ha. It's good. Ay, kailangan muna natin ano to. Select mo na. Anong kuhan dyan? Anong gusto mo? Hot? Light lang tano. Light light. o medium? Medium guro? Medium na lang. More Mahal ang medium. 275. Light lang. Kasi sige, 2.50. Sorry. Normal. Nothing's free, no? Nothing's free. Normal. Look at normal. Hot? No, yeah. Delicate? Yeah. No, normal. Then Okay. hot. Hot. Okay. Dito Para lahat. patay lahat ng mga Straight. Okay. Yeah. And then, sa app. Punta ka sa app. Pero ulitin natin yung scan. Yan. Dapat na-select mo muna pala lahat bago mo siya i-scan. Okay? Select muna bago scan. Then scan ulit. Scan ulit tayo, mga kaibigan. Mga kaigsuunan. Ano din imuhan? And then, okay. Press Yan. mo yung okay. And then, press start on the machine, sabi. So, ito. Pindutin mo yung start. Yun. Yun na. Hayaan mo na siya dyan. Hintay ka na 30 minutes. 30 minutes. That's So, it. yun lang po. Balik tayo mamaya pagkatapos ng 30 minutes. Okay. Anong time na ba? Nakalimutan kong mag-video siya din kanina. Paano sa tama na? Sa dryer. Yan. Linis muna. Kasi matagal pa yan 1 hour. 1 hour kasi to. So, ganun. Ay! Di dalawang talaga itong isa para malabhan nato dili. Wala mo ka nagkot. Kani kalimot ko. Ano? Balik na ba? Panig na tayo. Yaks. Para limpyo na ba? Ha? Basta lang palimpyo. Sir. Kaya ka minutes. Turn. Balik ko na. Ha? Lipat ko na ba? Oh, lipat na. Yan. Dami ka kasi. Dami yan. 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 So, yun. Nilabhan na lang namin yung mga bedsheets, beddings sa hotel. Kasi matagal pa ang next na bada. Tapos sa 15 pa kasi nila i-change. Mas maganda, di ka lang. Ano, Anay? I-set. High temp. Oh, wala pa. High temp na set. Go. And then, na ano mo na? Yan, na ano na ng husband ko na ganito. Kunin muna namin yung isa para malabhan dito. Sayang naman. Para ang time.